XRM125 from Rosales, Pangasinan. At TMX155, pakinggan natin ang andar ng XRM125 na to dahil parang may ginigiling na bato sa loob ng makina. Ito naman. 155. Pati ate bro? Sige man, pandaraman. Pati ate nagatang mama di? Nagatang lang bro. Ay, nagatang mumot lang nga to eh. Number 1 issue, timing gear. Tagaray. Ariko! Ariko! Yan. Tayo na natin para lumamig. From Urdaneta ka bro? Ay, Rosales. Atanin ni Cabron niya from Rosales. Rosales, Pangasinan. TMX155 tsaka yung XRM125. Nagatang mo lang ating aduwa, bro? Oh, nabili lang daw niya tong dalawang motor. Kuya, good morning. Magkano bili mo dito ka, bro? Bali, naka-sidecar yan. Ay, naka-sidecar. 20,000. 20,000 with sidecar itong XRM. Yun ay? Yun, 22. With kulong-kulong, hindi na? Hindi pa. Single lang. Alright. So, ito. Dalawang motor ni Cabro from Rosales. Rosales, Pangasinan. Itong gagawin natin ngayong araw na to. A few moments later. Okay, so nabaklas na po natin mga kabro yung makina ng XRM125 dito. At inilapat na ni Brother Joke yung valvula ng XRM125 dahil papalitan po natin ng valve seal. Ito po yung kanyang makina. Alright, malinis na. Pwede na po natin assemblin to. Yan, itong sigunyal mga kabro, papalitan lang natin dito yung kanyang bearing. So ngayon, napapalitan na natin ng bearing to. Bago na yung dalawang sigunyal bearing nito. So dati, na-overhaul na rin to mga kabro. Kaya lang, ang pinalitan lang nila dito, connecting rod lang. Yan. Makikita nyo dito sa connecting rod, Makoto na brand na yung nakalagay. Kaya lang problema, hindi sila nagpalit ng sigunyal bearing. Kasi kapag nagpapalit ka ng connecting rod, ipe-press machine nila yung sigunyal bearing mo, mapupersa na yan. Kaya dapat obligado kang magpalit na kagad ng dalawang bearing din kapag nagpalit ka ng connecting rod. Okay. So, yun ang tips. Pag nagpapalit kayo ng connecting rod, dapat sabay pati dalawang sigunyal bearing. Ito namang TMX155 na nakakulong-kulong, dyan nakasakay yung XRM kanina. Yan. Isinakay ni Cabro from Rosales yung XRM sa kulong-kulong niya. So, dalawang makina ng motor niya yung ginawa natin. At itong sigunyal ng 155 niya, ito. Pinalitan natin ng dalawang bearing. Yung connecting rod, hindi. Dahil yung dating nakakalagay na sigunyal bearing dito ay walang sealed. Kagaya nito, walang seal. Dito yung dating nakakabit. Tapos, medyo nahuhugot-hugot na rin yung bearing na nakakabit. Okay? So, bakit ba dapat may seal ditong bearing na to? Okay? So, dahil kahit may seal yan, kahit may seal yung bearing na yan mga bro, ay malalangisan pa rin yan kapag nag-pump na yung langis, kapag nagbomba na. Which is, ito yung dinadaanan ng langis. Yan, yung butas na yan. Okay? At makikita nyo yung pin ng connecting rod dito sa sigunyal, may butas din yan. Mag-i-spray yan ng langis. Pati dito sa kabila, yung pin may butas na daanan ng langis yan. Kaya kahit may seal dito sa labas, yung bearing na yan is may sprayan pa rin ng langis sa loob ng bearing. Okay? Ayan, wag na wag kayong magtatanggal ng seal ng bearing sa may bandang timing gear sa sigunyal. Alright? Para mas matagal masira ang inyong sigunyal bearing. So dito, assemble na natin itong XRM125 at pinahinang pala natin itong kanyang drain plug dahil lost thread.
Ayan. Okay, so tanggalin natin para may pakita ko sa inyo. Tapos bumili na rin ako ng tanso. Yan, para pinaka-washer niya para hindi mag-leak. Tapos lalagyan ulit natin yan ng Teflon para siguradong walang leak yung drain plug niya mamaya. Okay, balik na natin. So ako nang bahalang mag-assemble dito sa XRM125. Si Brother Lito naman ang bahala sa TMX155. So ang mga pyesa ng TMX155 ito yung mga pyesa niya. Original na gasket, center side, black, original na valve seal, tapos timing gear, tapos magneto set, original din yan mga kabro. Tapos mga sprocket oil seal, cambio oil seal, at kick oil seal, tapos cam follower at push rod. Nandiyan na po lahat ng mga pyesa ng TMX155 ni Bossing. Nagpalit din tayo ng cylinder block niya mga bro dahil request ni Boss. Palit tayo ng replacement lang na block para hindi masyadong mapamahal. Tapos bumili rin tayo ng sprocket cadena 45T sa likod ang binili natin dahil yung nakakabit na sprocket ni Boss ay maliit. 38 lang yata kasi nakakulong-kulong pa yung motor niya. Ito yung binili nating cylinder block, Makoto na brand. May kasama ng metal gasket at black gasket. Tapos piston pin at pin lock. Tapos ito naman yung kanyang piston ring, nakabox. Yan, magandang klase na rin yan yung black na Makoto brand na replacement. Black na Makoto, Takasago, MTK. Yung mga yan yung mga kadalasan na nagagamit namin na replacement na cylinder block. Alright, so ngayon nasimbolin na natin tong XRM125. Yan. Okay, dito na tayo. Papakita ko lang sa inyo mga kabro yung transmission ng XRM125. Ayan, so dito tayo sa kick axle mga bro. Dito tayo sa bandang right side crankcase. Bandang right side crankshell nagbuo. Okay, para yung kick axle mga bro ay may ilagay na natin yung yung stopper dito sa mismong crankshell. Kasi kung dito mo ilalagay dito sa kabila, wala siyang bahay dito. Kaya dito sa kabila, meron. Kaya siguro nilagyan nila ng pandikit pa to. Kasi may pandikit to nung kanina. Tinanggal ko lang yung iba. Nilagyan ng pandikit kasi dito sila nag-assemble sa bandang left side. Tingnan mo, may pandikit dito. Yan. Para hindi siguro gumalaw, para hindi lumihis. So ngayon tayo dito tayo mag-assemble sa bandang right side. Para nandyan siya mismo sa bahay. Nitong tamtam ulit na yan. Okay, so dito naman sa counter shaft, itong gear lang na to ang matatanggal kagaya nito. Ayan, tatanggalin natin. Tapos, tiyaran, putol ang spring. Putol tong spring niya. Ayan, so nagkakambyo naman na bro. O, nagkakambyo naman to, kaya lang naputol lang yung kawit nito. Papunta dito sa butas na to. Ayan. So, normal, hindi normal yan, abnormal. Parang kay kagawad. Tapos, pag natanggal ninyo yung gear na yan, tapos may washer dito. Yun, dalawa. Yung malapad, sa ilalim. Tapos yung makapal, sa ibabaw. Tapos, ilalagay na natin itong yan, itong naputol na to. Alright. Yan, ganyan ang kabit niyan. Tapos, itong may ganyan, yung may putol na spring, pataob yan, ganyan. Okay. Salpak muna natin. Okay, so ganyan po yung salpak niyan. Tapos itong kawit na to, parang hindi ko alam kung ano to. Pero may ganyan pa. Makikita nyo dito sa shifting drum, may butas dito. Ayan, may butas. Ito. Ayan, yan yung butas niya. So hindi nyo dapat i-shoot dyan. Sa butas na yan, dapat nakapatong lang siyang ganyan. Okay? So kapag isinut nyo down, magkakaproblema. Hindi magkakambyo yung motor nyo. Alright, so ngayon takpan na natin, nilagay na natin yung sigunyal, pinainitan muna natin yung crankshell para pumasok ng maayos yung bearing. Bago na yung bearing na yan, dalawa. Yan, takpan na natin. Okay, so natakpan na natin mga kabro, dito naman tayo sa bandang clutch side. So dito sa sigunyal mga bro, dito sa bandang clutch side sa may drive gear, makikita nyo dito may butas dito at may bahay yan ng pin na maliit, napakaliit mga bro. So yan po yung lock para gumana yung oil pump. Okay, so ilagay po natin yung gear. Yan po yung kapartner na gear ng oil pump.
So makikita nyo, may doon, may pin na maliit. Diyan po yung pwesto ng gear. Yan, parang sa kunya, parang ganun lang sa kunya. Ganun lamang, may bahay yan. Okay, so ganyan po yung posisyon yan. Kasi kapag yung pin na maliit na yan, kapag nag-overhaul po kayo ng XRM 125 kagaya nito or Wave 125, yun ang pinakaingat-ingatan nyo dahil kapag yun nawala, napakaliit na pyesa. Okay, so dito naman tayo mga bro. Sa may, ayan, mga bushing, mga washer. Yan, pipiliin nyo muna yung makapal na medyo mas maiksi. Yun, ito. Unahin natin ilagay yan, tapos sunod ito, itong bushing na yan. Alright. At pagkatapos mga bro, ilagay na natin itong kanyang primary clutch. Makikita nyo dito, pinapaikot ko pa pakaliwa. Yun, isagad nyo ipaikot pakaliwa. Kapag ayaw nang umikot, ibalik nyo lamang ng konti. Kagaya nito. Iyan, ipantay nyo lang sa gear sa kabila, sa katabi niya. Okay, bitawan ko, bumalik. At dapat ipaikot nyo yan, isagad nyo. Kagaya nitong ginagawa ko, isagad nyo. Yan, makikita nyo nakasagad na, hindi siya magkatapat. Ibalik nyo lang ng konti para magkatapat sila sa katabi niyang gear. Tapos sabay nating isasalpak to kasama ng clutch housing. Tapos pakita ko na lang sa inyo mamaya mga bro pag natapos na natin. One eternity later. At ito na nga mga kabro, tapos na po natin na ayusin mga kabro yung XRM 125 na overhaul na po natin at nabuo na natin yung makina. Dito naman sa 155, sinutune up na lang ni Brother Lito at si Brother Joby Kianan ay nagwawalis na. Yan. Okay, so re-adjust na lang yan. Binabalik na lang ni Brother Lito yung pagkaka-adjust ng valve clearance. Shoutout kay kabro. Yan, shoutout from Rosales, Pangasinan. Okay, so testingin na natin, paandarin tong mga to. Okay, paandarin na natin mga bro. Tapos na po yung mga in-overhaul natin. From Rosales, Pangasinan, si kabro. Unahin muna natin tong XRM. Yan, push button, push button. Andali lang. Unahin natin to. Unahin natin tong, hindi ba nag-overflow? Parang nag-overflow. Parang overflow nga. Oo. Ayun, may tulo sa ilalim yun o. Pa-tune up mo to ulit bro no. Nung lumagitik. Ayan, okay na to mga bro. Pinalitan natin ng timing gear, dalawang sigunyal bearing, cam follower push rod, yung TMX 155 ni kabro. At saka clutch damper na rin. Alright. Okay na, ito naman tayo. Dito naman tayo sa XRM. Ito kanina makalugkog. Sira yung dalawang sigunyal bearing. So yun yung pinalitan natin dito. Nagpalit na sila dati ng connecting rod, kaya lang bearing hindi nagpalit. Kaya ngayon overhaul ulit, palit sigunyal bearing ulit. Alright, start. Wala yelo may neutral mo bro. Maandar na pala doon. Yun. Okay, so yan na po. Smooth na. Oh. Hindi pa maandar kayo. Start. Oh. Andito naman na yan Brad. Napakasanting ng minor oh. Maandar ba yan? Maandar. Hindi, pinatay mo eh. Hindi yung maandar. Oh, di ba? Okay na, tapos na mga kabro. At syempre, bago umuwi si kabro mga bro, ayan na po kami. Ayan. Okay, pauwi na si kabro. Tamang picture lang kami. Tapos na po yung mga ginawa naming motor niya. Pare Jeric. Ayan, goods na tong XRM. Pwede na pong gawing pang negosyo. Lalagyan daw ng kolong-kolong pang tinda-tinda. Alright, see you again next video. Pagpalain po kayo ng Panginoon.